red? No? 30 na. Ayan. Wala ano na sa score na? Wala. Sila ito nga nga, Lit. One. Ako ba early in my marriage time. Mami, kanang hiling. Pangalan ako bisaklat. Hindi sila kabalo mo. Magdamay din ko. As kita ko ka ng bisaklat na word, malo. Ako nga, ha? Ano tarab dyan? Bisaklat ka din. Sila nakukuha ng bisaklat. Saan sa 10? Sa 10? Ang ako sa usabang. Pangalan nila ng bisaklat. Kaya nagtaka ang mga silingan. Ano? Ano sa bisaklat? Ngano ka na hindi pa nga? O siya na siya. Wala na po. 6, 3, 6.
recipe. Ay. Wala lang, ha?
Bomba man. Naraliit o lang po ang ano. Yan. Dako tayo na piyaw. Wala, balik yan. Lalo ka? Sarap tayo. Magmarites pa ito. Magmarites lang ito. Ganda. Mamaya, ako na magpalit. Karahay mo yan siya mo yan. Siya na. Ako naman yung maglaro mamaya. Later. Ay ba? Palisin mo sa indal. Mabilis. Hindi ako siya maglaro. Huwag naman. Yeah, Midor, it's Midores. Huwag naman. Ano gano'n yun? Tinawar. Four. Kalimut na siya ba? Wala na siya joker ba? Halibut. Oo. Ay, may ginaisip ko sa isang joke yan. Ayan o. Kag. Buti na lang isa amin yun. Aloy. Hinayaan mo na pala Kaya sana. nga. Kalimut good ko, dinuli. Anay. Tanga. Naisip ko sa is. Balik ka. Oh. Dalawa. Ano sa'yo ha? Round ka? Eskalera lang. Kaya, 70. Kain muna kami.